Sa pagkakwento ni Manang Salome, umikot ang buong oras namin. Napakarami ko pang nalaman tungkol sa halimaw at lahat yon halos papuri. Kaya siya mabait naman daw talaga at matalungin, nakasalungat sa pag-augaling kilala ng ibang tao. Nakaya lang nakagawa ng labis na kamalian noon dahil sa nagpadala sa bugso ng damdamin at pagkapuot. Galit, sakit sa pagkawalan ng kahit sa isang abuelo. At wala akong sagot maski isang salita. Dalayo ka naman magkomento pa kay Manang at baka may masabi lang akong hindi ka aya, -aya. Gusto ko na sanang maniwala ngunit pa paano. Kaya hindi ko nakikita na may ganong klaseng pag uugali ang halimaw. Sa John ngayon lamang naging mabuti sa akin dahil nalaman niya ang totoo na wala talaga akong kasalanan sa pagkawala ng lolo niya. Inuusig na marahal siya ng konsensya niya kaya't nagpapakabayani. Pero mahal kang araw, kaya kanya niligtas. Biglang sigaw ng kabilang parte ng aking isipan, kaya tadilaan ko ang ibabang labi. Diyos ko, naguguluhan na ako na sobra sa kuno ano ba bang dapat paniwalaan ko. Nakakabaliw. Hanggang sa biglang lumabas ang doktor na kanina pa namin inaabangan, kaya't sabay kaming tatlo na napatayo. Who's the family of the patient? Tanong ng malaking doktor na nagpalipat-lipat sa amin ng mga mata. Pero bigla itong tumagal sa akin na para ba akong pinalalapit sa kanya dahil ako naman ang una niyang nakita at nakausap kanina. You're the wife? Tanong nito habang nakataon sa akin ng mga mata, kaya napaawang ako. Ngunit bago ko pa man maibuga ang aking bibig, biglang sumagot si Addison. No doc, she's not. Sa nito na bahagya pang hinila si Manang Salome. Sa tabi ko kahit saglit napaawang ang doktor, tsaka nito tinignan dalawa bago tumangon ang marahan. At di ko na napigilan ng pagdaan ng kirot sa aking puso dahil ngayon ko nang naramdaman na hindi pala ako dapat kasamang nandito. I'm not belong here dahil di naman ako kamag-anak o kalapit na tao ng halimaw. Na para bang pinapamukha sa akin ng realidad na wala pala akong karapatang makialam o malaman man lang update tungkol sa kanya. Dalo in the first place ako ang dahilan kung bakit siya nandito. Oh, I'm sorry. Well, the operation has been done. Natanggal ng balang tumama sa spinal cord ng pasyente. But we cannot give you 100% assurance of his stability. We need to observe him further and do more tests. Para makasigurado tayong walang komplikasyon, sa ngayon tulog pa siya at pinagbabawal muna namin ang pagpasok sa loob. Paliwanag ng doktor, kaya nakagat ko na lang ibabang labi para pigilan ang pagkawala ng aking mga luha. Ang ibig sabihin lang nito, critical pa rin ang halimaw kahit na operahan na 'yon at tatanggal ang bala na tumama mismo sa spinal cord niya. Guilt invaded my whole system even more. Kaya ako naiiyak at nag-aalala na sobra. Diyos ko po. Lumuluhang usal ni Manang Salome. Tutop pa nito ang bibig para pigilan ang sariling mapahikbi. Please doc, do your very best. Your patient is the billionaire Dalton Mansour, so money will never be a problem doc. He can pay kahit pa ilang milyon ng halaga maring imporma at pakiusap ni Edison. Kaya biglang dumaan ang gulat sa mukha ng nalaking doktor na mukhang di makapaniwala sa nalaman. Oh goodness! I already heard his name in the business world. Sadyang ngayon ko lang siya nakita sa personal, kaya hindi ko talaga inaasahang siya pala yun, knowing that this hospital is not that expensive? Well, don't worry, I will. Mariing sagot nito bago nagpaalam at babalik na lang daw mamaya after maasikaso ibabang pasyente. Ngayong naiwanan naman kami ay Napaupo agad ako para kumuha ng lakas dahil sa pangihina tungkol sa nalaman. Are you really okay here, Fernanda? Um, well, you can leave now if you want. Biglang sambit ni Edison nang bumaling sa akin. Kaya nagangat ako ng mukha at napatingin sa kanya na puno ng pagtataka. He's now staring in front of me. Lakasandal siya sa pader habang nakahalukip-kip at seryoso nakatingin sa akin na waring pinupo na ang katamlayan ko. Pinapauwi mo na si Fernanda? Nagtatakang tanong din ni Manang Salome na ngayon nakaupo na rin sa aking tabi. Walang pagdadalawang isip, tumango ang lalaki. Um, yeah. I don't want to say this because definitely Dalton will not agree for sure. But I know na may buhay ka rin kailangan asikasuhin. Perhaps other observation pa si Dalton at nandito naman kaming dalawa ni Ma to take good care of him. Ano itong nakadirekta pa rin ng mata sa akin? Now that someone is finally setting me free, dapat matuwa ako. Ilang beses nga ba ako nagpamiglas at nanlalaban para lang palaya ng halimaw. Oh. Pero bisit lang dahil imbes maging masaya, hindi gano'n ang nararamdaman ko. Dahil ang bisit kong puso ay mas lalo nalulungkot at nasasaktan. Di naman arugante o strikto ang pagkakasabi ni Edison, pero nakaramdam akong lalo ng sakit at pagsikip ng dibdib. Dala ibig sabihin lang nito, hindi naman talaga kailangan ng presensya ko. Pero hindi ba't may sasabihin pa sa senyorito sa'yo, Fernanda? Nakapag-usap na ba kayo na masansinan? Yun kasi ang sinabi niyang rason sa akin kung bakit kanya sa pilitang isinama. Tanong naman ni Manang Salome kaya nakagat ko ang aking pang ibabang labi. Nakapag-usap na nga ba kami ng maayos? The answer is no. Dahil sa tuwing may gusto siyang sabihin, binabara ko siya palagi. I don't want to talk to him dahil galit na galit pa rin ako sa kanya. We didn't talk that much, manang, pero nasabi ko na naman po sa kanya ang isang pinakamahalagang bagay na kinakailangan niyang malaman. Tayong naging sagot ko nang alamang, kasabay ng pagkawala ko ng malalim na buntong hininga. What do you mean na nakapakamahalagang bagay? Kuryosong tanong naman ni Edison. Mariin na muna ako na panunok ng laway bago nagsalita na ang inang Magda at Leo ay may kagagawan sa pagkawala ni Don Benedicto. Walang paligoy-ligoy na sagot ko. Kita ko pa ang paglaki na mata nila sa pagkagulat. Natutop ni Manang Salome ang bibig habang si Edison ay napaawang. Hawa ko ang ginang na nagpanggap bilang Lara Mendez na siyang may alam ng lahat. Ang ginang na siyang inutusan ni Magda na maghanap ng babaeng madidiin at ako ang malas na babaeng yon. Kung paano at ko siya nahanap, well it's a long story. Pero ang mahalaga, nasa poder ko na siya ngayon at kapag nahanap na si Magda, Titestigo siya para madiin ang ginang sa tuloy na kriminal. Mahabang palimanag ko para di na sila mag pa. Sabi ko na nga ba eh, unang-una pa lang di na talaga maganda ang kutub ko sa mag-iinang yon. Napaka walang puso ng mga hayop. Tinuring silang paminin ni Don Benedicto at pinatira at namuhay rin na sa manson pero nagawan pa nila ng kasamahan. Ang butihing Don, umiiyak na sambet ni Manang Salome, kaya naman niyakap ko ito. Pagkatapos, tumayo na rin ako para magpaalam. Napakabigat man sa loob ang desisyon ko na pag-alis. Ngayon, ito naman ang tama at narapat gawin. What is the use of staying here anyway? Gayong di niya naman ako kamag-anak. At mas nalo naman hindi niya ako karelasyon. Isa pa, I am not yet fully healed. Kaya, baka matarayin lang din ako kapag nagising siya. Pangalawa, tama naman si Edison. May buhay at trabaho ko na kailangan asikasuhin. Kaya kailangan makabalik na ako ng... Negros. Hindi ko rin naman po pwedeng pabayaan ng mga naiwang negosyo at ari-arian ni Alejandro. Bala ko nang iwan na lamang ang tauhang nagmamanman dito para makibalita sa kalagay ng halimaw. Mag-iingat ka, Fernanda, anak. Sana magkita tayo ulit. Sana magwapo pa rin akong besitahin kahit di pa kayo ba ni ni Dalton. Malungkot at emosyonal na turan ni Manang Salome na marahan ko lang yung Don't worry po, Manang. Kapag makakabalik po rito ako ng Maynila, dadalawin po kita. Pangako po yan. Tugon ko sa matanda na kinakislap ng mga mata niya. Saka naman ako bumaling kay Edison na ngayon, tahimik pa rin ngunit sobrang seryoso. Ramdam kong nagulantang din to sa naging revelasyon ko. If you'll wake up, ipaabot mo sa kanya ang pasasalamat ko. Di pa rin tuloy ang naghilom ang aking puso sa malaking sugat na siyang dulot niya sa nakaraan but I wish him well. Maaring galit ako at nabalot pa rin ng paghihiganti ang puso. But never kong pinangarap pumantong sa gantong lahat. Kahit ang sinapit ni Cleo. And I hope that they'll find his son at ganon din si Magda para mapagbayaran ang kasalanan nila kay Don Benedicto. Buong pusong tugon ko bago maling nagpaalam sa kanilang dalawa. Mabigat ang kalooban ni Lisan kong ospital kasabay na muling paglaglaga ng malalaking putin ng luha sa aking mga mata. Dalton's POV Diyos ko, ang alaga ko. Mangyak-ngyak na sambet ni Manang Salome. Nangabungaran ko sila na nasa loob ng aking kwarto. Kakagising ko palang lang and I felt a severe pain on my back. Thanks God you're awake now. How are you feeling, dude? Sunod kong narinig ang nag-aalalang boses ni Addison. But instead of answering them, my eyes roamed around. May nahanap ang mga mata ko na gustong gusto kong makita. Ramdam na ramdam sa puso ko ang pangulila sa kanya na ilang araw o linggo. Nasa palagay ko'y wala akong malay. And when I slowly moved, gano'n na lang ang kaba at takot na bumalot sa akin, na hindi ko may galawang buo kong katawan, even my arms and hands. What's happening? I can't move! Tarantang usal ko kahit nagmamadali, dinalohan ako ng dalawa. Goodness! Wait! Wait! Hang on, I'll call the doctor. Nagmamadaling sambit ni Edison at sobrang bilis itong nakalabas ng kwarto. Diyos mio! Ano nangyayari sa iyo, senyorito? maluha na ang mukha ni Manang Salome sa mga paa ng paghakbang di magkaayaw ng nararapat gawin. Pinilit ko pa rin maigalaw ang aking katawan, ngunit mas dalo din tumindi ang sakit ng aking likuran. At maliban sa aking leeg at mukha, e eh, wala na akong ibang maigalaw pa. Shit! Kinakabang usal ko. Napapikit na lang habang nag-iisip ng posibleng sagot sa kalagayan ko ngayon. My eyes were teary when the doctor came in. Kasunod nito ang humahango sa si Edison. I'm sorry but the two of you need to go out for the meantime. Magkoconduct lang kami ng mahalagang test sa pasyente. Formal na tagon nito kaya't walang pagdadalang isip. Sumunod si Edison at manang Salome. Naging blanco na rin ang isipan ko afterwards. I am so afraid. Afraid for the result. Parang gusto ko na lang ipikit ang aking mga mata at matulog para walang marinig na negatibong resulta. Kinabitan ako ng kung ano aparato sa katawan at dahil sa kalagayan ko, di ko na nagawang magprotesta pa. Talagang paggalaw ng aking leg at ng mga mata lamang ang siyang nagagawa ko. Nanatili ako na sa hospital bed, malungkot at tahimik na nakamasid habang niintay na matapos ang doktor. Kasama na iba pang kasamahan itong sa tingin ko, may ang ispekto rin. And they did it for almost an hour ago bago nakarinig na may nagsalita. Mr. Dalton Mansour, Sambit ito sa pangalan ko kahit tumako sa kanya mga mata ko. My name is Dr. Damian Jimenez and I'm the assigned doctor since you were admitted here. Pakilala nito na kinalano ko na mariin. I want to know the result now, Doc. Walang paligoy-ligoy at di makapaghintay na sagot ko. Ngunit sa formal na toro ng pananilita para hindi naman ito mainsulto. Ayoko nang patagalin pa. Kita ko ang makailang beses na pagkorap nito bago marahan na tumango. I'm sorry. Ayos sana kitang biglaan because your case is severe. Mabibigat ang hinangwi wika nito kaya't napatanga ako. Mas doble pa ang kaba na nararamdaman. Severe? What do you mean? Severe, Doc? Kinakabahan man at walang paglagyan. Sa pagwawalang aking dibdib, gusto ko paling kralohin at maunawaan ang lahat. Even if the result is negative, I need to face it. I have no other choice anyway but have to face it you have a severe injury in your spinal cord. That's the reason why you are paralyzed. What? But pa paralyzed? Am I paralyzed? Para akong binagsakan ng langit at lupa sa nalaman. Napatulala ako habang hinahayaan na lamang ang paglandas ng luha sa aking mga mata. Marami pang nabanggit na sinasabi si Dr. Jimenez, ngunit para pa ako nabingi at walang narinig. The bad news occupied my whole system. But don't worry, Mr. Mansour you can undergo surgery or innovative treatment. May may re ako sa iyong magagaling na hospital sa US for your case. Kaya huwag kang mawala ng pag-asa. In case buo na ang decision mo, just tell me and I will help you with all my best. Puno ng kasiguraduhang wika nito bago nagpaalam kasama pa ang iba. Surgery, innovative treatment, at ilang taon ako maghihintay. Paano kung pumalpak din ang lahat ng yon? Paano kung di pa rin ako gagaling? Ako na lang magiging silbi ko kung magiging isang inutil na ako. My billions were useless. Kung uupo lang ako sa isang wheelchair at hihintayin kung kailan ako malalagot na ng hininga. Shit! Napapikit na lang ako ng marien at hinayaan ang walang sawang pagkawalan ng malaluhang butil ng luha sa aking mga mata. My hands were useless too. I cannot wipe even my tears. Kaya naman ganito ako kalugmok na maabutan ni Edison sa loob at sa itsura kong mukhang pasa ng buong mundo sa sobrang bigat. Alam kong may alam na rin to. Pinapunta ko muna si Manang Salome sa palengke para makamimili ng preskong prutas. Basag nito sa katahimikan dahil natitiya kong iniiwasan itong mapag-usapan namin ang kalagayan ko. Nagpakawala ako ng isang malalim buntong hininga. Ngayon naman na nandirito na siya at naisipan ko na lamang na itanong ang tungkol sa kaisa-isang babae na agad dinahanap ng aking mga mata pagkagising na pagkagising ko pa lamang. Where is she? Ani kong walang paligoy-ligoy na sinagot si Edison. She's not here. The very first day na sinugod ka rito, umalis din siya kalaunan. Edison seriously uttered kasabay ng pagkawala nito ng malalim na buntong hininga. And you just let her? Seryosong tanong ko habang nanatili ang mga mata sa kanya. He sighed. I know you'll get mad, but ako ang kusa nag-alok sa kanya na umuwi na cause I know yun lang din naman ang hinihintay niya. Buong loob na pagtatapat nito, kaya't napamaang ako. What? Why did you do that? Alam mo ko ano mga pinagdaanan ko para sabilitan lang siya na maisama sa akin. My intention is pure, Edison. You freaking know that? Galit na asiko ko dahil alam ko namang alam nito yon. Kaya di ko lubos maunawaan ang panghihimasok niyang ito. Trust me dude, it's the best thing to do. Well, she extended her gratitude before she leave. She was thank you for saving her life. At ang sabi pa nga niya, maaaring galit pa siya pero gusto niyang gumanti sa iyo at sa mag-inang Magda at Leo. But she never wished na maging ganun ang kahinat na ng lahat. He added pero napapaigting pa rin ang pangako. I didn't answer dahil galit pa rin ako sa ginawa niyang yon. Akala ko pa naman maasahan ko siya sa pagpaprotekta sa bagay na iniingatan ko. Please don't be so mad, dude. Ginagawa ko lang alam kong tama. Paliwanag pa nito na parabang nauunawaan ang laman ng aking isipan. And what do you think is the right thing? Ang mangyalam at manghimaso? Umiigting ang pangang tanong ko pero di man lang natinag ang seryoso niyang itsura. The right thing is, you should stop fantasizing or worst, loving her. Dude, nakakuha ko na impormasyon sa civil registry and she is legally married? Bulalas nito at bahagyang nagpatameme iyon sa akin. I know that already. Pero masyado kang kampante dahil hindi mo naman kilala ang asawa niya? Then guess who he is? May panghahamon sa tinig nito kaya nadagdagan lamang ang gumugulo sa aking isipan. Hindi ako nakasagot at kusa na lamang na hinintay ang sasabihin pa nito. Well, tama ang kauna-unahan mong kutob. Her husband is the billionaire and the well-known doctor, Dr. Alejandro Mat Salvador. Ang pangalang Fernanda na siyang nagpapagulo sa isipan mo noon, bagong event ay pangalan ng taong totoong Fernanda na minamahal mo at kay tagal mong hinintay. Siya ang asawa ni Dr. Alejandro Salvador. Siya na siya, yun sa picture na pinakita sa screen noon. Hindi lamang natin napansin dahil makapalang make-up at iba ang style ng buhok. Mahabang salaysay ni Edison na mas lalo pang nagpasadlak sa akin sa sakit at kawalan ng pag-asa. Kinutoban na ako na baka hindi ordinaryong asawa ni Fernanda kasi she is living a luxurious life. Yun nga lang, masyado ko nakampante sa pag-aakalang baka kayang-kaya ko na namang higitan pa. Kaya naman sana eh, kusong tutuusin masigit na naman ang kayamanan ko kesa sa doktor na yon. Yun nga lang, paano pa makakalaban ngayon? Gayong isa na naman akong inutil. Ni kamay, hindi ko magawang igalaw. Ano pang magiging silbi ko kung sakali? Ano pang magiging silbi ng bilyong halaga ng salapit ari-arian ko kung baldado na ako? I grated my teeth because of too much pain and disappointment. Pakiramdam ko ako na ang pinaka nakakaawang nilalang ngayon sa balat ng lupa Having this kind of situation also means slowly losing my life, my happiness, and my everything. Na para ba akong binangungot ng sobrang sama at wala nang chance pa na magising? And if it's my karma for all the pain I've caused her, well, maybe I deserve this. It's my price for hurting the only woman I love for the rest of my life? Fernando's POV Isang linggo na nakakalipas magmula ng umuwi ka, pero di ka pa rin mapakali. Ayos ka lang ba talaga? Concern na tanong ni Jessica. Kasalukuin kaming nasa din ngayon at nagkakape. Napunan nito na para kong wala sa sarili dahil kanina pa siya nagkukwento pero hindi ko naman magawang makinig at sumagot dahil wala rito ang focus ko. Huminga ako ng malalim at saka napanunok ng mariin. Nakausap ko si Sandro kanina. Wala pa rin silang malinaw na impormasyon tungkol sa halimaw magmula ng umuwi ako dahil napakaigpit ng mga bantay sa labas. Hindi raw sila makapuslit sa loob ng ospital. Malungkot at dismayadong kwento ko, kaya't napaseryosong lalong mukha ni Jessica. Mmm, so nag-aalala ka pala talaga, kaya ka nagkakaganyan. Komento nito na may himig pa nun pero marahan lamang akong umiling. Not really, I guess. Siguro nako-consensya lang ako dahil la ako ang dahilan kung bakit siya nakaratay sa ospital ngayon. Sagot ko ngunit aminado ko sa sarili ko na may mas malalim pa naman talagang dahilan bukod doon. Yun nga lang, ninais ko lang na sarilinin pa lamang iyon at wag nang ipagsabi dahil kagagahan ng ideyang iyon. Asus, in denial ka pa ha, eh halata naman na concern na concern ka sa halimaw ng lalaking yon. Parang nudyo pa nito lalo na kaya mabilis akong napahigop ng kape sa tasa. Para din ito mahalata na totoong natamaan ako. Shit, ganun ba ako ka-obvious? Kasi totoong concern naman talaga ako. Ayoko lang aminin sarili ko dahil pakiramdam ko ay hindi tama. Paano ba naman kasi magiging tama ang maging concern sa isang taong namumuhian ko ng labis noon? Sa taong kulang lang isumpa pako sa labis na poot at paghihigante. Wala ka bang numero ng mga taong kalapit ng lalaki na yon na po pwede mong tawagan? Yung kaibigan niya o di kaya yung si Manang Salome na naikukwento mo? So, estro pero iling lang ang naging sagot ko. Nakilala lang naman kasi niya sa ni Edison at Manang base sa mga nakakwento ko sa kanya. Wala eh. na sagot na ng utak ko sa nakapaglaanan ng mga pangyayari. Jessica sighed heavily. Kung gano'n naman pala, kesa magmukmuk ka dyan at mamroblema, bakit di ka na lang bumalik ulit doon at personal siyang kamustahin? Hindi ka naman siguro pagbabawalan ng mga tauhan niya. Eh, kilalang kilala ka na ng mga yon, hindi ba? Bulalas pa nito na ilang araw ko rin naman pinag-isipan. Kaso, pinipigil ako ng pride at ng ego ko. Kasi kung gagawin ko yon, para ko na rin pinapakita sa halimaw na kinain ko rin lahat ng mga sinabi kong masasakit na salita sa kanya. Shit! Wala pa man lang nilalamon na ako ng kahihiyan. Do you think it's fine? Di ba pangit isipin na dinadalaw at kinakamusta siya ng babaeng galit at namumuhi pa sa kanya? Seryosong paghingi ko ng opinyon kay Jessica. Talaga bang galit at namumuhi ka pa sa kanya? Hindi man lang ba yun nabawasan kahit iniligtas ka pa niya? At take note ha, hindi lang bastang pagliligtas kundi buwis buhay na pagliligtas. Sunod-sunod pang tanong niya na may mahalagang paalala pa sa dulo. Lihim kong pinapakiramdaman ng aking puso para makuha ang tamang sagot sa mga katanungan niya. At sa tuwing iniisip ko nga ang mga nangyari, kasabay naman ito ang paglakas ng pintig ng aking dibdib. Dahil sa nararamdamang awa at pag-aalala sa sinapit ng halimaw. At ang mas nakahigit pa ay ang sobrang takot na nararamdaman ko na baka nga may nangyaring masama sa kanya. Ganon din nung nasa ospital ako at nalamang kritikal ang kalagayan niya. At nagpapahiwatig lang mga ito na mas nanaig pa rin talaga sa puso ko ang pag-aalala kaysa galit at buod. Maaring hindi pa nawawala ang alam kong unti-unti na rin nababawasan. Alam ko na magpapakaipokrita ako, lalo pat ako ang tipo ng babae na napakalambot. Tipong nagtitigas-tigasan, pero sobrang malambot naman talaga ang kaloob-looban. Mukhang di mo ba alam ang sagot? O baka nga alam mo na, pero hindi ka talaga sigurado. Or alam mo na, at sigurado na, pero ayaw mo lang aminin sa sarili mo. Kaya't mas maigi talagang pumunta ka na, ora mismo. Paniguradong masisiguro mo na ang sagot kapag nasilayan mo ulit ang mukha ng harimaw na yon? Segunda pa nito nang wala akong naapuhap na salita. At sa panahong nagkasama kami ni na Jessica noon, alam ko, kilala na rin nito ang kilos at galaw ko. And I guess she's right too. Total naman, tapos ko ng asikasuin ang kailangan asikasuin sa opisina at sa asyenda. Nakausap at nakamusta ko na rin si na Mommy Lloyda at Natasha. Yun nga lang, di pa ako nakapagkukwento ng tungkol sa nangyari dahil ayoko siyang mabingla at mag-alala. Kaya't bala ko na saka na lamang sabihin. Saka hindi ba't ang sabi mo rin, hindi mo pa nabibisita ang namayapang lola mo? Hindi mo pa napupuntaan yung dati yung tirahan na pinasunog nung halimaw? Dagdag na paalala pa na Jessica na talagang inuudyok akong lumipad na pabalik ng Maynila. Marahan akong tumango dahil sa yon sa hindi ko nagawa no nasa Maynila ako. Sana patawarin ako ni na Lola Corazon at siyang na hindi ko sila nabisita roon kahit abo na sila dahil talagang napakaraming nangyari na hindi ko inaasahan. Kaya naman kinagabihan, nagligpet kagad ako ng ilang mahalagang gamit para sa pag-alis patungo Maynila. Well, sa tulong ng mga payo ni Jessica, naisip ko rin na marami akong po idahilan na hindi bibigyan ng kahulugan ng halimaw. Yun bang di naman lalabas sa na nag-aalala ako, kaya ako siya bibisitahin at kakamastahin? I can still act and pretend like I don't care. Tama! Ganun na lang ang gagawin ko nang di naman ako magmukhang hunghang or ano paman. Jason, prefer the private chat now. We're leaving. Pupunta tayong Maynila? Mabilis ang utos ko sa kabilang linya sa pinagkakatiwalaang ang piloto na agara naman itong sinunod. And this time, alam ko, nanalo ang puso ko sa isang napakahabang argumento.